Kini. Kini kita ka ng lubya. Lahos na dito. Doon na siya 2,000 ka punuan. Nya. Kini kira. Ako'y mangga nga gitanom dia. Dapat rin mangga diri. Ya dito sa unahan na naghapon ko yung pagtanong mo na. Lani siya 2,000 ka hektarya sa kuwan eh. Hindi, dako na ni, kita. 2,000? Ano siya? Kapiyas ah. Nakuha rin ninyo tayo magipangambog no? Aw, kuwan lang, kaloy ano daw sa Ginoo. Okay, di pa ikaw nagkasuroy ka rin dong. Kaloy ano taon? Ya ikiriga, ano ni mo mga tanong? Tanan, kada diha, kanang nangka, kanang mga buongon diha, katong mangga. Ako yung katanong ba? Ya. Iya, ragot. Ikikatanong man eh. Oh, Wala kayo trabante. ako may trabahante din eh. Dili ko tagiya, trabahante ako. Bugtik-tik no rin eh. Bahala ka diyan sa buhay.